Alam nyo bang may car museum sa Quezon City? Ito ang Presidential Car Museum na matatagpuan sa Quezon City Memorial Circle. Tara, samahan nyo ako at itutur ko kayo upang makita ang mga 17 historical na mga sasakyan na nagamit dito sa ating bansa. Nandito na po tayo ngayon sa loob ng Presidential Car Museum. Lilibutin po natin ito upang ipakita po sa inyo ang 17 historical cars na nandito. Ang unang sasakyan dito sa kaliwa ay ang sasakyan ni President Emilio Aguinaldo. Ito ay ang 1924 Packard Single 6 Touring. Meron itong engine na 4.4 liter in 9-6 cylinder at mayroong transmission na 3-speed manual. Pwedeng makapagsakay ng 7 pasahero dito. Kabilang ang Packard 6 sa may mga pinakamarangyang uri ng kotse noong 1920s. Hindi ginamit ni Aguinaldo ang kotse ito noong kanyang kapanguluhan. Subalit nakuha niya ito noong 1924. I-donate niya ito noong 1964 at ipinagkaloob niya ang Packard kasama ang kanyang bahay sa Kawit sa Pambansang Pamahalaan. Ang unang sasakyan sa kanan na makikita dito sa museo ay ang sasakyan ni Pangulong Manuel L. Quezon. Ito ay ang 1937 Chrysler Airflow Custom Imperial CW. Ang engine nito ay 5.4 liter inline 8 cylinder at ang transmission ay 3-speed manual. Makakapagsakay ito ng 5 pasahero. Ang 1937 Chrysler ay sinasabing pinaka-aerodynamic na sasakyan ng kanyang kapanahunan. Bihira lang ang makakita ng airflow sa daan ng panahong ito sapagkat 30,000 unit lamang sa buong mundo ang nabenta sa loob ng 4 na taon ng production nito. Ang susunod na sasakyan ay ang sasakyan ni Pangulong Laurel at Pangulong Osmeña. Ito ay ang 1942 Packard Custom Super 8 180 Limousine. Pinagkalooban ng administrasyon ng Hapones si Pangulong Jose P. Laurel noong 1942 nitong Packard Custom 8. Unang nilabas sa publiko ang sasakyan noong 1940 at idinisenyo para sa mga nakakaangat sa lipunan at sa mga pinuno ng estado. Hindi prioridad ni Pangulong Osmeña noon ang sasakyan kaya ginamit niya ang parehas na sasakyan ni Pangulong Laurel sa kadahilan ng kakatapos lang ng pangalawang digmaang pangdaidig. Ang susunod na sasakyan ay ang sasakyan ng Pangulong Manuel Rojas. Ito ay ang 1947 Cadillac Fleetwood Series 75mm. Ang engine nito ay 5.6 liter V8. Meron itong 3-speed manual transmission at pwedeng makapagsakay ng 5 pasahero. Ito ay tinaguri ang fastest car during his time. Ito naman ang sasakyan ng Pangulong Elpidio Quirino, ang 1953 Chrysler Crown Imperial Limousine. Engine nito ay 5.4 liter V8 at meron itong 2-speed manual transmission. Pwede itong makapagsakay ng 5 pasahero. Ito ay ang una sa mga kotse na meron 12-volt system and merong power-assisted disc brakes. Ang sasakyan ng Pangulong Ramon Magsaysay ay ang 1955 Cadillac Series 7523. Ang engine nito ay 5.4 liter V8, meron itong 4-speed transmission na automatic. Pwedeng makapagsakay ng 7 pasahero. Ginamit pa rin ng Pangulong Ramon Magsaysay ang Crown Imperial ni Elpidio Quirino. Gayunpaman, bumili ang pamahalaan ng otong Cadillac 75 series nito. Nagsilbi itong karagdagan o resetong sasakyan hanggang sa unang termino ng Pangulong Ferdinand Marcos. Ito naman ang sasakyan ng Pangulong Diosdado Macapagal, isang 1959 Cadillac Sedan DeVille, 6.4 liter V8 ang engine nito, meron itong automatic 4-speed transmission at pwede makapagsakay ng 5 pasahero. Ang opisyal na sasakyan ni Pangulong Diosdado Macapagal noon ay Ford o kaya ang Chevrolet. Nakareserba ang papangulong Cadillac na ito para sa mga bisita at okasyon ng estado. Meron lamang 20,000 units nito sa buong mundo at 100 units lamang ang na-e-export nito. Ito ang sasakyan ni General Douglas MacArthur. Ito ay isang 1934 Cadillac V16 Transformable Town Car Cabriolet. 7.4 liter V16 engine, meron itong 3-speed manual transmission at pwedeng makapagsakay ng 5 pasahero. Ito ang nagsilbing unang pampangulong sasakyan ni Pangulong Manuel L. Quezon noong 1935 hanggang sa ito ay pinasa kay General MacArthur noong 1937 upang parangalan siya sa kanyang bagong titulo bilang Field Marshal ng Philippine Army. Ang karwaheng apasible.
Bago na uso ang mga otomobil sa Pilipinas noon, ang pangunahing gamit sa transportasyon ay ang kalesa. Ito ay ang karwahe ni Leon Apacible, isa sa mga sumulat at lumagda sa saligang batas ng 1899 sa Malolos. Ang jeepney magsaysay o ang 1943 Willys or Willys Jeep. Ito ay isa sa pinakauna-unahang 4x4 na vehicle. Meron itong 2.2-liter inline 4-cylinder engine at 3-speed manual transmission. Iniregalo ito ni General Douglas MacArthur kay Ramon Magsaysay matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang sasakyan ng unang ginang Imelda Marcos, ito ay ang 1960 Rolls-Royce Phantom 5. Alam nyo bang meron lamang 516 na Phantom 5 ang nagawa sa buong kasaysayan ng otomobil? Isa sa mga nagmamay-ari nito ay si Queen Elizabeth II at si John Lennon. Ang sasakyan ng Pangulong Ferdinand Marcos ay isang 1980 Lincoln Continental Mark 6 Signature Series. Meron itong 5-liter V8 engine. Transmission nito ay 4-speed automatic. Pwedeng makapagsakay ng 8 pasahero. Kahit pa ito noong 1980s, ang sasakyan ito ay may mga high-tech na katangian tulad ng keyless entry at isang digital gauge cluster na may pambiyaheng computer na nagpapakita ng dami ng gasolina at tinatayang oras ng pagdating. Ang sasakyan ng unang babaeng pangulo ng Republika ng Pilipinas na si Corazon Aquino ay isang 1986 Mercedes-Benz 500 SEL. Meron itong 5-liter V8 engine at automatic na 4-speed transmission, pwedeng makapagsakay ng 5 pasahero. Ito ay dinonate ng German government sa kanya. Ang sasakyan ng Pangulong Fidel V. Ramos ay tulad ng kanyang sinundang pangulo, ngunit ibang version nito. Ito ay ang 1986 Mercedes-Benz 500 SEL Guard. Ang 500 SEL Guard ay ginamit ng Germany's Counter-Terrorism Unit o GSG-9. Ang sasakyan ng Pangulong Joseph Ejercito Estrada ay isang 1993 Mercedes-Benz S600. Ang makina nito ay 6-liter V12 cylinder engine. Meron itong 4-speed automatic transmission at pwedeng makapagsakay ng 5 pasahero. Ang mga pintuan ng sasakyan nito ay gawa sa thick steel plates and Kevlar. Ang sasakyan na ito ay gawa ng Ogara Inés, isang tanyag na armor firm. Ang sasakyan ng Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ay isang Mercedes-Benz S600 limousine. Ito ay merong 6-liter V12 cylinder engine at merong 4-speed automatic transmission. Ito ay isa sa pinakamalaking modelo ng kotse. Meron itong run flat tires at engine block protection against sniper fire. Ayan, nalibot na natin yung mga sasakyan dito sa museum. So ngayon, titignan naman natin tong interactive board. So makikita po natin, meron pong larawan ng sasakyan. At makikita po natin sa taas ang projector at ang speakers na ito. So ito po, kung pipindutin po natin ang mga larawan o icon dito sa board, papakita po niya o ipro-project ang detalye nito sa taas na bahagi ng board. Yan, kagaya po nito ang watawat, pinapakita po kung saan nakalagay. So for example, ito pong bintana naman, papakita po niya ang detalye ng bintana, 3-inch thick laminate glass, tapos polycarbonate layer. So yan, bulletproof po yan, makikita po natin. So itong protection, papakita po niya yung katawan ng sasakyan, yung detalye po nun, like ito po, 6-inch thick armor, tapos may air gaps dun. So yan, bulletproof po. Then the tires o gulong, yan, pinapakita po dito ang system na kakibat sa gulong ng kotse. So kahit maplatan po yan ay tatakbo pa po yan. So ito po ang plaka, which is na number 1. Ayan po, makikita nyo po. Ayan po lagi ang numero ng presidente. So sa engine bay naman po, makikita nyo po, sniper proof po yan. Ginamitan ng V8 engine kadalasan ng mga sasakyan ng presidente. So ayun po, ito naman po ang mga pangulo ng... So
Hi guys, so ayun, naikot ko na itong museum. So makikita mo dito lahat ng residential car. So maganda rin at libre dito. If you want to like enjoy with your family for a day, marami rin ditong kainan. Yan, pwede kang umikot dito sa Quezon City Circuit. Pero ito yung pinaka the best na museum na makikita ko dito sa Quezon City.